Hey guys, this is Fix and DIY. Guys, today magre-repair po tayo ng shifter cover po. Ayan, so ito po yung ating shifter cover. Na-remove po siya. So hindi po natin siya kayang repair without dismantling this portion. Ito yung kanyang center console. So kailangan natin siyang i-dismantle. Yun yung ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. At the same time, may babalik natin po sa kanyang dating tsura. Yan, napaka awkward yung tignan. Natanggal na yung kanyang cover, so exposed na yung nasa ilalim ng shifter. So let's begin. Then guys, bago tayo magsimula, ito lang yung kailangan yung tools na prepare. Yan. Okay, meron kayong malit na Phillips screw at saka itong plastic na clip remover. Ayan, dapat plastic yung gagamitin natin kapag magre-remove tayo ng mga plastic covers din, para hindi ma-damage yung mga edge nya. Okay, so simulan natin dito sa baba. So yan guys, super easy lang po siyang i-remove. Meron siyang mga locks dito, mga clips. So ito po yung naglalak sa kanya. So bali this one guys, hindi siya nare-remove. Talagang naka-steel siya dito. Ito yung nare-remove lang yan. Ito. Pwede na nating din ito tanggalin guys, kasi ito lang naman yung sa ilalim. Ating gagalawin. So ibabalik lang natin itong na-remove na cover, kasi natapakan ng bata guys yan. So as long as meron lang tayong malit na access dito, so okay na yan guys. Tinanggal ko na siya lahat. Yan, meron na tayong space dito. So definitely guys, ganito rin yung process or steps kung paano magpalit din ng shifter cable. So yan, so as long as magkaroon lang tayo ng access dito, yan, pwede na tayo mag-change ng shifter cable. Yan yung dalawang shifter, yan yung dalawang cable guys. Yan. So same procedure din yung ginawa natin kung magpapalit kayo ng shifter cable. So this one, ito, yan, na-remove siya guys So gagawin natin, ilalak natin siya ulit guys. Yan. Okay. Yan. So yun guys, you can see, ayan, talagang natanggal na siya yung dito nyo guys. Ayan. So yan, natanggal na siya dito guys. Yan. So dapat talagang buo siya guys. Yan, dapat ganyan siyang buong buo.
Ayan. Same nito sa kabila. Ngayon, kapag yun, lagi siyang lagi siyang natatamaan. So, ang problem niya guys is mabibiyak yung plastic niya dito, which is yung mismong nag-hold sana dito. Yan. So, madi-disconnect siya guys. Mababali yung plastic niya na nag-hold. Yan. So, ang gagawin natin guys is wala tayong ibang choice na gagamitan natin ng glue. Shoe glue para kumapit. Yan. So guys, meron tayong shoe glue dito. Yan. Ito yung magdidikita natin. So yan guys, okay na. Ayan, nakapitan natin. Okay. So, yan, mas matibay na siya ngayon guys kasi ginamitan na natin siya ng glue. Ayan, so mas makapit na siya sa may plastic part niya. So ngayon, ibabalik na natin. I-install na po natin ulit.
So yun po guys, thank you for watching. And yan, at na-repair na po natin ang ating shifter cover ng ating Suzuki Celerio, particularly po ang Gen 2 or Generation 2 ng Suzuki Celerio. So yan, kung sakasakaling magkaroon kayo ng problema, same nung sa atin po, na dismantle or na remove yung kanyang shifter cover, yan, ganun lang po yung procedure ninyong gagawin. You can do it yourself po, napakasimple lang. So yun po guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, guys, please do consider to subscribe our channel at paki-hit na rin po ang like and share. Yan po. At guys, huwag nyo rin po sanang kalimutan na i-hit ang notification bell guys para updated kayo palagi sa ating mga bagong videos na i-upload guys. Thank you for watching and have a nice day.